الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mga pagariami, mga bangsabi, paganayon na biyantukutan Rasul Allah subhanahu wa ta'ala asul kalam ulang wanubantugan na bantugan Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan na sila watantan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naguinin pangurautan Rasul salam. Apa yang terusik Allah subhanahu wa ta'ala badan mapadan masiku mga ginawa tanu sukalinin tanu nakapipi ang ginawa paganin terusik Allah subhanahu wa ta'ala awan masiku mga tunganay tanu mga pangaray tanu mga bangsa tanu ang pagmasasakit na pakabulan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagutawfikan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kutuwa mga galapot mga amal mga pipiya ay kasuso at tarakatan mo ukadanan tanu Rabbul Alamin. Nagupanganin tanu sa iku Allah subhanahu wa ta'ala akatamuan tanu sa kamuan sa iku mga galabak mga rarata napakataubatan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa ikul kalam lahu al mga dusa amya pasal mo mga ginawa tanu mga pangariyani mga bangsabi kamu sana mga bumayami sa ikuang mga Islam ayan na mabagbaloy maudutan nasudi itanu di kapang saya sa iyang kuto sama ada kung mapangulaula sa anungan ng mauri. Biyang kalian itanu saya di kapang tula na ayah ada petanu saya na iyang kuto kapang usura iyang kuto para tiyatanu Nabu aya anta petanu saya na antanu harima pun yang kutu abaya ginawa tanu di tanu di pamanutun na yang kutu aku ikunara ka jahannam yang kutu akasimpit na kalagna yang kutu mapangulaula tanu sa ano nga namoy kaantanu ay katari dia yang kutu amubayas iku dunia asa-asa tanu iman tunatan tu kumadakal ang mga tawag ko kalam nagyang kaya dunia
mga pagariakan na muskan sana mga bubayakan sa agama Islam. Sa ikumiyaw na miya panutulatan wag yung kutu kapakarani o ano nga na sa iku mga manusia. Miya panutulatan mo aya diyong kapakarani yung kutu ano nga na sa iku mga tao. Tadanusang si pakarani yung kutu ano nga na aya diyong kaiyan nagyong kutu akadaramay Maya panutulatan o panagyang kutu mapumagatin o mga taong sagyang kutu masa at yung mga ulama adipin di sagyang kutu agalabak amaratragyang kutu manusia. La ilaha illallah. Dipindi sa galabak amyang galabak utaw akadustaan sang kaya dunia na yuto mambu imip pagatingian sa anuman na mauri. Aya pagilay sa giyang kutwa manusia na giyang kutwa galabak yan na marata. Miya panutulatan at na mga tao aya imip pagatingian na tamang sa giyang kaya buwa iniyan. Ada na mga tao ay aming pagdatingin na tamang sabihan kaya labihan. Ada na mga tao tamang sabihan kaya kasadanian. Ada na mga tao kupupuso na giyang kaya paman nangarian sa giyang kutuwa kalaming pagdatingin. Ayaw mo asabang po ang giyang kutuwa. Kaya pakalang giyang kutuwa at ang giyang kutuwa dusan niya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya dapat na mau maagyang kaya masana panganintan na ilasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Mamimikiran tanong sa mapya di tanong na yun nagyang kaya masa asulang ulang wano mga barado sa mga pagariya na kergenan siran. May pagatinginan nagyang kutuwa kadusaan na miya pasadinan sa kaya dunia. Nayad na mapya na mamangalitan mo sarila sa iku Allah. Mamangalitan mo sa taubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala na ando ni kapamangani uripan yan sa taubatan na pagkataubatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naya pamanakin subat tanong sa giyang kaiya seminartan iman tuwagawi. Nagyang kutua kaya wag yang kutua anuman. Yang kutua miya panutulatan wag pangarani si iku mga tawag yang kutua anuman. Na inubaan na kesirungan o mga mukmin. Bad na kesirungan iran na apakalinding sa yang kutua kaya wag yang kutua anuman. Nabi mga ulama tanu rahimahumullah asag yang kutua masaatan tuku kaya wag yang kutua alungan na pagalois mga pagariya keluis yan dinag yang kutua tao keludas yan dinag yang kutua tao na ayaw na masisinganin utaw sa yang kutua masa na ubabu adunak tanak udina suruk akasirungan yan agyang kutua kakapakasirung yanun takihilap hasyams na kerkelinding yan sa agyang kutua kaya wagyang kutua aluman sa timana suruk mga pagariya ama pendingan-dingan agyang kutua mga tao sa agyang kutua masa agak makasirungun sa agyang kutua apoy kaya wagyang kutua apoy unalaga jahannam. Tanto ayaku mapait mga pagariya abtad. Tanto ayaku masakit na umarag na abtad mga pagariya. Batalo na ng pumimikiran agyang kana nakal agyang kana nasurok. Inubituan sa surok kami ang kaito ito. Nasagyang kutuwa mas ada ako pasan ng mga tao. Sagyang kutuwa mas akararagunan sa mga tao. Naging ito yung mapendingan-dingan nila nagyang kutuwa surok.
Agiang kutua suruh na hiuti makalin jingkiran sa agiang kutua kaya agiang kutua alungan ang agiang kutua apa yang kunara kajaran. So mga ulama na nila dito agiang kutua kesilungan sa agiang kutua masa. Kenapa lagi-lagi yang kaya paman na sindu walungan sa kaya dunia. Kenapa lagi-lagi yang kaya karanti walungan sa dunia. Sagyang kutua masa ito mga ulama na ayaw betul na muzlima na miyak kalimulimuto. Miyak kalimulimuto mga pragariya. Miyak panutulutan wagi yang kutua alungan na kidagi yang kutua sin dunia. Natuwa penuh Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua kaya wagi yang kutua alungan. Lagi itu mampu iti mga ulama sa yang kutua masana miyak kalimulimuto. Lagi yang kutua kesirungan mga tao. Nakuwatian lagi yang kutua pekasirungan sa yang kutua kaya wagi yang kutua alungan. Ayam ya panutulong Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman tuna panutulong tanwan tunari mga galabag. Apang galabagan utaw sang kaya dunia apakasirungan sa yang kutua amalian. Napamamakin ng Tanwaya mga kagariakan ng mga bubayakan sa agama Islam. Galabag sang kaya dunia. Ako pama kung galabagan tanu kabubayaan tanu nagyang kutua mas ada kesirungan. Nakalinding tanu niyan. Roon tanu nagpakasirungan. Naya kabanay kung nagyang kaya katro Nabi Tanwa Muhammad. Zillul mu'min yawmal qiyamati sadaqatuhu. Ayaw kesirungan utaw. Ayaw kesirungan ng mu'min sa alungan na mauri. Nagyang kutua sadaqah niyan. Yang kutua niyan yung ipamagay at tamukiyan. Kekua o mga tao ang mga barasadaka. Mga tao paman na maginawa agyang kutua balas agyang kutua bala pangiran sa alungan na mauri. Miyak apa sabi ang kaya mga tao. Kelebudan lagi yang kaya mga tao. Sabab sagyang kutua miya sifatiran sang kaya dunia. Aantun ni kailairan sagyang kutua paman na kararagnan. Na ayaw na paman na tebedin nagyang kutua mga pusuira sagyang kutua ayak kailangan. Unin ayak peluban mga ginawairan nagyang kutua paman na may kalimuiran nagyang kutua kararagnan. Makaubog silang sagyang kutua kararagnan. Kasedekadiran nagyang kutua kararagnan. Ano mga tawag kutua ka? Ano ni kailayan yan sagyang kutua kararagnan na paman na. Yang kutua paman na. Tebal nagyang kutua ginawa nila kung yung kutua puso yan. Ayan na paman na. Peluban nagyang kutua ginawa niyan. Nakatamangan niya nagyang kutua tao. Na ayan siya ang mga pagarian nagyang kutua mga tao, ang mga sedu. Di siya mga nagyang kutua mga tao, di sila nagpunadaka. Mga tao, pagtimpo nila nagyang kutua tamukiran na nila na paman na ipangalimusin kung mga miskin. Diran ipugo pagyang kutua mga tamukiran sa nagyang kutua kararagnan. Kaya din na mapipigiran lang yung kutua bubaya sa yung kutua tamukiran. Ketua nakapan na ang mga kawasa. Pupagaguga ang mga tawag yung kutua tamukiran na diran din nagkakuhaan sa sadaka. O di na di katag yung kutua mga tamukiran na miyalo itano pa yung sa yung kutua masa. Miyalo itano si kumiyangaw na yung kutua ayak isuag yung kutua tamukan yung nagkakuhaan yung kutua zakat. Nagupaman na ripsin ka nagyang kutua tao. Nagyang kutua tamukian na tutungan na ipiring sa sagyang kutua benangyan. Nagyang kutua dekorian. Nagyang kutua takihidan yan.
apa namanya parutuno tanu na pembelu ya mananian nanipai agi yang kutua tamukian nadinian iselubaan agi yang kutua paman na kita mo at agi yang kaya mga tao nagi so mga sedua mga tao iya so mga sedua mga tao nagpasakan siran sa alungan mo tigo mga ulama aya panganay ang sirungan na amal agi ang kutua tao na sadaka tumo nagi ang kutusus sadaka niya na mga pagarian na miya nagtalog na giyang kaya paman nakapasang agiyang kaya kasakit niya na iman tuwaki na paganadung tanwag yang kaya kasasadaka iman tuwaki na kabubayaan tanwag yang kaya kasasadaka kapangalimo kenapa manari paman na dipindi sa giyang kutwa paman na kala ang sedekah tanu ayah paman na pelugaan wagamatan wa Islam nagyang kutwa paman na makapamikelas tanuro na muterang sa atay. Yang kutwa mi sedekah sasanggi mo pa maapirak apaki ilay-ilay na tumuag yung kutwa sana na pirakayamanan yan na terang sa atay. Ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kutwa sana na pirak na kumbakaya makasirong kaon sa alungan na mo ikaging sadakaw to ay ni pag-ikhlas ka. Ini bagay ka para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutwa paman na sanggiwa pirak ay sedekang kaakapagi ilay-ilay nakapagin na ginagan. Yakunu habaan mansura na paman na kita po yakuto sa alungan na mo. Napagalad na mga pamari ang kaya kasusadaka. Kabubayan tanong yang kaya kasusadaka. Masalah madulad malimalad masawati. Baik na paman na ditanong isa sadaka. Kaya ada petanong. Ayah niya tanong nagyang kuto. Umat tanong na rin makasirong sa alungan mo. Kata ya sunan bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini turun. Ayakus sirungan umumin na makapaparat ya siku Allah sa alungan mo rin nagyang kuto sadaka niya. Ay mga pagariakan, mga bubayakan siku ang Islam na Panginoon menarang tanong iya. Balasak ya mala mga pagaria. Balasak ya mala. Apaman na kusarigan utaw sa alungan mo. So mga ulama na tigilan na sa alungan amori na kubaluyag yang kutuwa madillat sirunga tatawa fawatu fi ahjamiha na dipindiyag yang kutuwa kalayan. Ayaman niya na bida-bida sa kalag yang kutuwa sirunga sa alungan na mo. Di ko mga ulama aaya kapakang bida-bida yan sa kalag. Paman na kesirungan na paman na mula na kesirungan na maito na dipindi sa giyang kutuwa kape agiyang kutuwa kaya pamamagay agiyang kutuwa tawag agiyang kutuwa kaya tarimaon Allah subhanahu wa ta'ala. Misedekah kau paman na maito apirakan na paman na halal. Sehingga miya sukat sa giyang kutuwa halal. Biru masaya nakati ugaan na ating agiyang kutuwa paman na kaya sukatan ka sa giyang kutuwa halal. Maito apirak ugaid na tiyarima Allah subhanahu wa ta'ala agiyang kutuwa kinisedekah kau. Napakasirong karong saya mananian na malaas sirungan sa alungan na muwi. Naupo pa man agiyang kutuwa paman na inisedekah ka. Naya paman na ada pagkasagyang kutuwa kaya sedekah ka na ang kakatukawiya paman na sakana tau ka paman na barasadeka. Ang kakatukawi upama sakana paman yan na maginawa ka. Nagugyang kutu penapaman na ini sedekah ka atamok na kanababasar ipagariya bubayakan halal. Sehingga besutung miasukat sagyang kutuwa haram. Kenapa kau diukawi? Anta akan yali makagiang kutuwa tamu ka ini sesadekah ka. Dari nutur terimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi itu hati mga ulama. Ayah pagilin sabi ang kutuwa kaya panganin mo ang kutuwa tao. Ayah pagilin sabi ang kutuwa kaya pangunay kaya sedekah ang kutuwa tao. Napaganayro na ando niya na rin niya sumatag ang kutuwa ini sedekah niyan. Naguinog yung kutuwa kaya sedekah niyan tiarima Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama, agyang kutuwa sadaka niyan na paman na pakasirong agyang kutuwa tao sa agyang kutuwa paman na bubayan.
Nagu paman na kelindingnya na yang kutu atau sagyang kutu au pamanian na kaya wag yang kutu alungan. Masya Allah mga pagariya, tanto mawapiyag yang kaya kas sedekah. Anto na ikadua amal mga pagariya, akesirungan tanu sa alungan na mauri kesirungan mga mumin. Naya pintu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نتيجنا والمتحابون في الله على منابر من نور في ظل العرش يوم لا ظل إلا ظله نجي سمعتا ومن جينا وإي برمسك والله سبحانه وتعالى mengetawa miseslai mengetawa mi magadata mengetawa mi pagpagaria para musik wallahu subhanahu wa ta'ala. Anu siran makakakadino mga pagariya ala manabir na siran sagyang puto matatanu siran sagyang puto ang mga pagpurwadar pa sa alungan na mauri agyang puto ang katatagwag niran na paman na pun sagyang puto asing daw fi dhillil arash asisiran makasisirong sagyang puto arsul rahman arsul Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutua masyarakat Nabi Tanwa Muhammad dan nagsirungan yung tagyang kutua sinung-sinung Allah subhanahu wa ta'ala. Tanong ng tanong mga pagariya kaya mi alim sabihan kaya hadith na al-muta'abuna fillah mga tawa mi pun pagariya mga tawa min giginawai para musik Allah subhanahu wa ta'ala. Nasira nagyang kaya mga tawa po kasi mong sagyang kutua sinung-sinung Allah subhanahu wa ta'ala. Nama dakala siya kang giginawa isang kaya dunia. Madakala paman na kang giginawa iya mo paman na di kang giginawa yung mga tao na para sa tamo. O di na para sa kadato. O di na paman na proteksyon. Lagi nagyang kaya paman na mga samahan o di na paman na tintanwa kapatiran nagyang kaya sa buwan. May adi nagyang kutuwa kang grupo. Mian nagyang kutu pimbulan sana mga fraternity upama na kena bagayahan pro na para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutu paman na kaya pigit bugar yang asabyang kutu tawa kena basir para Allah. Kaya na paman na dinidi manggalabakan nagyang kutu agalabakan mga rata. Naya pitur Allah subhanahu wa ta'ala al-akhillah yang kutua paman nabi pagpagarin sa yang kutua masa nasusab dekiran nari dua ini nagi yang kutua pedian itu kesanaan mga pagarian itu kesanaan agi yang kutua kapur pagarian lagi itu ayah paman na manini ya tekasa yang kutua paman na kadu tekasa yang kutua pagarin kan agi yang kutua tamukian yang kutua kadatuian yang kutua paman na galabagian na paman na marata pagau o di na yang kutua pisukurtan yan na mga pagarian naginan na pagaling din na nakada sa alungan na mo na yang isabihin na yang kutua kapakang doman ayak isabihin na yang kutua paman na yang kutua karungan saya na mga pagarian na isnikwa ka Islam naginan na mga pagarian siapang tanong yang kaya ditanong di kami ginawa ito. Susah datang lagi mga pagarian. Para budi mada agyang kaya paman na itanong di kapur pagarian kang ginaway na susah datang lagi mga pagarian. Naguditan pagatakin agyang buto pagarian wa muslim. Upamakuan na miyili tanong upamamarata galabagian ayan na paman na tinagang tanong na ikagutan wag yung buto galabag amarata miyang galabagian ugayin na itanong ikagudan yung buto pagarian wa muslim. Na upamakunin niya din ang iginakagyang buto galabagyan na marata. Ay napagarian na pamisita kaun na paman na usyating kaskanian kagyang buto paman na lagi nung tuwakit na paman na ketarim agyang buto pagaring ka muslim. Amay paman na kabang karin pangayan naguding karin pangarikri agyang buto pagaring ka muslim. Naging karin pangarutun agyang buto marata galabagyan ng mga pagarya. Ay nabad na kiyoto ayaman na niyan pangagyang buto paman na ninyo kapag ginaway. Kuan tanong naging mga pagarian yang kaya kapamaganta
Wa anta nurun lagi pagaria yang kaya paman nama itu muna pitu pakai itu kaya kutua pagari ka muslim. Inaw mga pagaria yang kaya bisa paman nakapun pagaria para muslim wallahu subhanahu wa ta'ala napakasirong tanong sa yang kutua masalin na kasirong alimunta na paman. Yang kutua sirong-sirong wallahu subhanahu wa ta'ala. Pepenalaman tanus iku Allah subhanahu wa ta'ala miyatimu tanus ang yang kaya darpa miyatimu tanus saya mananian na mga pagaritan mga muslim pagaring kasi ustad pagaring kasi sapra pagaring kasiaya mananian na mga isibawi sa kanusanaya mananian na mga pagariyan nagyang kayaaya mananian na mga magadatan mo nagusisiyapatan mo katantoaya ko pamanian na mana ibadasan mo Pagalitan mo si Allah apa man yan na mamiminti lagi ang kaiyan italo di kasusuportay maminti lagi ang kaiyan italo di kapagpagarya. Tigo mga ulama rahimahumullah agyang koto kapagkasirong utaw sa agyang koto Rasulullah subhanahu wa ta'ala nagyuti pinakamapya nagpipagpuruan asir nga salawanahu. Isa pa na hadith ang yalo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam giyang kaina hadith kursi fima yarwi an rabbih tabaraka wa ta'ala haqqat mahabbati ala al-mutazawirin fi wa haqqat mahabbati ala al-mutabadhilin fi على منابر من نور يغبطهم بمكانهم النبيون والصديقون. Antum ay malagay kaya hadith Nabi Tanwa Muhammad. Sumpah tayag yang kutua paman na ditaru ditaru nakang gigidawai nakapurpagariya nakasasulay nakapamagadata. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala Amia patutag yang kutua kasusu atakan nabubayakan sagyang kutua mga ori penakan na mutazawirin na di sila dibibisitai para musiku Allah subhanahu wa ta'ala. Na itakas talo ko na riya mga ginawatan. Eno miya sakit si ulumudin na usad ulumudin na miya bisitatan. Eno kiisi ang talo si ustad sagyang kutua paman na masa paman na kararabunan. Yang kutua paman na adna awida kalian. Eno miya paman na miya kang bibisita itanwari mga pagariya. Miya bisita ka yang kutua pagariya sagyang kutua padadar pa. Kata yang matitimutan sagyang kaya darpa. Na paman yan na kupakaya di itanwari mapungulaw na yang kaya kang bibisita. Okay na malang sa ibadas mga pagariya. So Allah subhanahu wa ta'ala na puntutan niya lagi ang kutua paman na mabayayan na bukas susuat yan sa niyang kutua mga tawa di bibisitay. E pagpuntan niya lagi ang kutua pagarin niya na muslimi ginaman kutua paman na miya sakit. Kaya pa niya lagi ang kutua pagarin niya na muslimi ginaman kutua makawida kalian mga pagarin. Na paman na paganadantan wag yung kaya paman na isa asubuan na lakatan mga matan wa Islam. Agi pakasiap sa iyang puto at itano di kapagpagari. Ato na ikadua timunag Allah. Natiniyang pamanamiyang patutag iyang puto abubayakan sa iyang puto ang mga uripanakan na mutabadilin. Nayak ko naman ang iyang kaya mutabadilin nag-iiso mga tawad isinan ni mamagusyata sa iyang puto ang mapiya. So din kakatawan na pitero kag iyang puto ang pagaring ka Muslim. Di ka matao sumbayang na inip pamaman na pitero yar ka paman na aw di na inip pangunyar ka agyang kutua o kita ka sumbayang aw di na paman na di ka matao paman na antuna sa nagalabag amapyan na miyat turukan yan o di na paman na minimus sabi niya ka agyang kutua paman na mapiyasuan nakiyasa parang kanyan sa agyang kutua marat agalabag. Naisa na paman na kulubayan Allah subhanahu wa ta'ala sa anuman mo. Yang kutuwa mga tawa paman na di sila nimibisitain na di sila panarini mamagusyata. Ayang ingilian ni kami bisitain na kapamagusyata na para musiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nasisirang ko na matatamu sa biyang kutuwa manabi ng mga pumpuradar pa sa anuman na mauriya po sa biyang kutuwa sindaw. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Aapiyag yung kutuwa mga nabi, gusto mga sindiko, mga tawa, mga patiis, na paman na mapagpingan nilan ang ipangasigilan ng yung kutuwa, darapag yung kutuwa mga tawa, may giginawa isila na para sa ipo Allah subhanahu wa ta'ala.
Sama lo tu mga pagarian yang kutu ada lepagian kutu mga mukmin amin giginawain nabi akapia yang kutu getap kira. Ay pengasih sira penuh mga nabi yang musuh mga tawa mga patiis mga tawa apa man yan nabi pia mimpi lang tahu sampai iya dunia. Mga pagarian ayah paman mampu magusay tanunag yang kutu as-syafa'atul udma giniswaya manan yan nakasifatu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uli natin tanwa mala syafa'at amapun gulawla sa alungan na mawri. Mala syafa'at amapun gulawla sa alungan na mawri. Tigo mga ulama aso mga tao na kumintin sirang sagyang kutu adarpa at mangkilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yabak al-qalbu fil intidar 40 sana agyang kutu akapakan na yawinan sagyang kutu adarpa mahsyar. Naayakati niya ng mga pagarian na 40 rabun. Allahu musta'an 40 rabun. Ayah penapaman nami aritan usi kumam yang aunan napaman na bubura tak bubura rata nila nang iyong kutu ang mga matera. Biyak kargan na yung masama ng pagarian. Bulukan. Ata aga bubulukan nila nang iyong kutu ang paman na mga matera. Di kutu ang kapag masayran. Biyak kutu ang patapulong natin ng mga ulama. Nagyang kutu ang mga tao na paman na tanto sila nakukurgunan. Yablugha minhumul kurabu mablaga napamanna tantu akitara luwag yang putu apamanna kargan na kisugat kiran 40 rabu ng mga pagarian na maka na nayawag yang putu ala mulawan ukadun wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano na isuniran sagi yang putu 40 rabu na kapaka na nayawiran na mumusawira sirangkon o antay kituon ko mga kadun wallahu subhanahu wa ta'ala maka syafaat kiran na yang kutu apaman na nila ni kami bitira ikap mumusawira fayakuluna nadhabu li Adam na ayapagam paganaya kepengiriran na tigita-tigiran na sumutan si iku Nabiullah Adam alaihi salam. Umanisa na kaya naginan umanisa na kaya sakitan dinia na keluga yang kutu akapakan na yung sabiang kutu apatak puluramu na mga pagarian. Nagyang kutu apaman na nila ni kami bitira inapagam paganay aku pengiran nasu Adam alaihi salam fayadhabuna ilaihi nasumusiran siku Adam alaihi salam tenuniran hai Adam anta abul bashar sakai pamanna ama mga tao khalaqallahu biyadihi wa nafaqa fika min ruhi wa amara al malaikata fasajadu laka wa askanaka al jannah hayatigiran Adam alaihi salam sakatigiran ya mga tao lagu pamanna inadung ka wallahu subhanahu wa ta'ala buladan sagyang kutu alimanian namu pamanna na pian surang kalian saniawa namu ini suku yang menasiku mga malaikat yan sududang kairan namu piya kabalin ka wallahu subhanahu wa ta'ala siku surga mga kalbian Adam alaihi salam. Wah itu miya pikir mga tao sa miya kutu akarara genikiran nakasakitan yang kutu magagedamiran dikiran ku Adam alaihi salam ألا تشفع لنا إلى ربك ألا ترى ما نحن فيه وما بلغنا هي آدم نعينو بك منك تجين لك الشفاعة سيكو قد ننقى رب العالمين سوى الله سبحانه وتعالى وبنك تجين لبكيلا يجين كأي پمنا مسوسوة ومجين كأي پمنا كارغنا يجين كأي من ببتدن نايقنا ترون آدم Rabbi ghadaba ghadban lam yaghdab qablahu mithlahu. Nayay sembeg Adam sagyang putu apaman na mga tawa sumyong natigyan na sumansukan na nakan na paman na miyakang bungot sa paman na gyang putu akyang bungot yan na danyan din utumimbungot kaya rarangitan sa paman na rarangitan danyan din umipragi kablahu mithlahu sagyang putu aunan yan sa lagi niyam
Aku paman na dinian dulu tumi perang sabiang kutua paman na urian nabiang kutua kaya perang itian salagi diam wa nahani 'anis syajari fa'asaitu tigu Adam alaihi salam ini saparrakan mukadnanakan ini saparrakan wallah ubag wa yamananian pagkarani sabiang kutua yamananian na pamumulan uga innasiu pagakan su Allah subhanahu wa ta'ala. Iman tuwa tigu Adam na nafsi na subusugi na wako na subusugi na wako tigu Adam alaihi salam. Sa mga mga pagarian ang tilitan wa ipelusot utawa ginawa niya. Kanya tinusta. Nabudarakin niya mga pagarian. Malutan malaya pamipikir na yang kaya paman na miya sugu ku Adam. Agya ku paman na kinisa parang Allah ay Adam na ubang apong pagaranin sa diyang kaya na pagmulaan na may pagpagaranin. Nakiara lang itan Allah subhanahu wa ta'ala. Naku na mga pagariya, mga bubayakan si kuwaga may Islam, pira-piray mga subuan rakatan, wallah asiyo pakatanudatan ng kalibuka. Pira-piray mga paliwat rakatan, wallah subhanahu wa ta'ala. Sisan susang bayang, sisan subulan na Ramadan, sisan susadaka na musu zakat, sisan soyamanan yan na pida mga subuan, wallah. Naginiyan nagyang kutwa kapipi, isagyang kutwa paman na ginawa ita, agyang kutwa seringan ta, agyang kutwa paman na antunasan na kapipi si ko mga Muslim. Ay malaon nagyang kutwa di kapipi si ko paman na belalok. Na ino mga day, paman na miyang gilabang tanuan na anta kami asupa katanuan. Na mga pagarian na pinapiray paman na mga sa inisapar katanuan ng tanwa Rabbul Alamin. Ami asubo mga ginawa tanuan. Ini saparian suka pangatau, ini saparian suka pangaputo, ini saparian suka pelalalim, ini saparian suka pamanukau, ini saparian suka priba, ini saparian suka sina, ini saparian suka paginam, ini saparian suka daramat. Yang untuk mengarat agar lebak inu mangani mga pagariak yang panaguyan tanwag yang kanan agar lebak amarat. Ini saparian suka pamugol, ini saparian soyamanan yan nakasuruyan, ini saparian nagyang mutua kapamaganta. Mga katul o mga galap, mga katul o marata ini sapar Allah. Susan suka sisinta, susan sulingan ka papakay tuwasi mo pagaring ka Muslim. Mga pagariang sikwa ng Islam, masakit ang kaya masakit. Marunag yung kaya masa mga pagarian na malugtan ko pa man na pamimikiran na ginawa sa so Adam alaihi salam na ayaw mo amya supagyan na paman na giyong kutwa paman na kiyawat paman na kiyapong pagkaraniyan sa giyong kutwa pamumulan ay nisa parang walang muso. Naadakat ko ng mga ulama at iyan na ubang kailaya giyong kutwa paman na kahit wag giyong kutwa gano'n ba kayo nisa parang walang subhanahu wa ta'ala. Ayat ini na pikiran ka na giyang kutwa ka na Allah subhanahu wa ta'ala sekali yang sumia para sa giyang kutwa ka na bukading-kading gila bukan. Di ka pipigiray paman na may tubuso ka paman ikaw. May tubuso ay amanan yan na paman na kapalalalim. May tumuwag yang kutwa ka priba. May tubuso ka paginam. May tubuso ka sa nagalabag amarat-marata. Aya ilayang ka na antay sumia para sa giyang kutwa ka labag amarata. Naya sumia para na giyang kutwa. Kalinagtan wa Rabbul Alamin. Adad na lagi diyan apaman na. Adad na lagi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kanya sumia para mga pagaling. Naya tanwilay na giyang kutwa paman na kala wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, Tiyu Adam alaihi salam nafsi ginawaku. Iman tuat tiriyan tayo manamapter wakan rakanu nasungkanu si ibu salakaw dakan. Nasungkanu si ibu Nuh alaihi salam ayap mana ini turiyan nasu Nabiullah Nuh alaihi salam. Nasungun pamanagyang kutwa mga tao fayakuna Nuhan. Sumung sila pamanag ko Nabiullah Nuh. Fayakulun na turumiran ya Nuh anta awalur rusul. Hayat tigil Nabiullah Nuh nasakay paganayas yung Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kana na hadith nami anuyanan sa iyang kutwa Sahih Bukhari. Naumani kusungwa nila na Nabi at yung mga ulama na ayaw mo din yan di matro na nafsi ginawa ko.
ويحيلهم إلى من بعده حتى يأتون نبينا محمد nadinin dituturuai mga tao nagupaman yan na makaw masira ng nabi na sisilang paman sumusag yung puto isa nabi na isa-isad na paman na limatruwag yung puto mga nabi. Yung sukatil Allah subhanahu wa ta'ala at yun فإذا جاءت الساخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه amay kamakaumatin ko Allah subhanahu wa ta'ala yang kutwa masa mapapanto suanuan na mauri mga pagariya napalaguyan utawag yung kutwa pagariya palaguyan utawag yung kutwa watayan palaguyan utawag suinaiyan ang musuwa maiyan palaguyan utawag yung kutwa masipuriyan ng mga pagariya nakatayag yan kaya mga nabi na sila na ipagkirawa nafsi Oriyan yan natin mga ulama nagyakyot ang mga tao na sisira naman po sa imo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatun nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayaqul na may gatiro nila na hay Muhammad sakata minka kagyang kaya pamanang baulawla na tantuaya kumasimpita pulawla na yakunap terungkiran nabitan wa Muhammad na dili ang kiran hindi niya isumbag kiran ang kuto ini sumbag ang kuto mga pangarin niya ng mga nabi ang gusto mga rasul kaya isumbag yang kiran na analahan sa kanatin nabitan wa Muhammad matausan sa kanatin nabitan wa Muhammad sumafaat iku Allah subhanahu wa ta'ala naya kuna suwanu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayasjudu tahta al-arsh nasujud sa kanyang sagyang putwak kababaan wa Rasulullah subhanahu wa ta'ala wa yaftahu Allah alayhi bimahamid wa husni wa thana fayuqalu ya Muhammad natruun wallahu subhanahu wa ta'ala siku nabitan wa Muhammad nama nagyang putwak kapakalalami nabitan wa Muhammad nama nagyang putwak karani unabitan wa Muhammad siku kalantan wa Rabbul Alamin mga pangariya siya pantanwag yung kaya agama tanong agama wallah na agama nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiga na ya Muhammad irfa rasak kaya tiga na Muhammad napuno kan nagyang kananawlo kami makasusunod sa nabi tanong Muhammad wasfa'atu safana pamanna safa'at ka din nagyang buto safa'at ka na pamanna kasafa'at ka din wasal tutana pamangani karakanatin wallah kayong magaya ka nagkarakatin wallah subhanahu wa ta'ala nasukun sunabitan wa Muhammad na ayap tunganin yan si wallah na faslal qada nagyang kutwa kapu ni wallah subhanahu wa ta'ala sagyang kutwa kapu magitunga anta kagyang kutwa kapukuman yan si kumamorip niya nagina nito mga ulama as-syafa'atul udma pinakamala as-syafa'at لأهل المحشر سبيل قطوة مغتاو سمحشر كافة كلام ونينا ملاقين أتم مغولما أغيان قطوة مغتاو ميامرت يكيرا سمغ مؤمن وكافرهم أنت أغيان قطوة مغتاو ميامر مكير إنهم كيرا سوى الله إنهم كيرا سوى محمد إنهم كيرا سوى الإسلام إنسهم وجنهم ملاقين كيرا أتم مغولما وبمن نسيرا نما أبنسيرا نقوم مغتاو أنت أغاس إسيرا ما أبنسيرا sagyang kutwa mga jibo. Lang na sifatan wa Allah. Sagyang kutwa sifatan wa nabitan wa Muhammad siku Allah. Sagyang kutwa paman nakapuni wa Allah. Sagyang kutwa kukumanihan. Tigo mga ulama sagyang kutwa maqam al-mahmud. Apaman nabantugan wa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حيث يساق لحميم حميما يتوتر mga ulama sumasa kelipatan dan utawag yang kutwa masjid bagian kelipatan dan utawag yang kutwa pamanna manusia ada sumangat tuwana ini ada sumangat lulut yan yang kutwa mga tawa maraming siku ginawa niya kelipatan na si karumangka kelipatan na ka sa mga wataaka kelipatan na ka sa belalong saka kelipatan na ka sa mga pagaring ka amang adatunan mo sa mga pagaring ka mga mabay kelipatan na ka sa mga bapaka na mo sa mga bubuka yung puto ang mga tawa maranil ka
حيث ينسى كل حميم حميما وكل نبي أمته فالكل يقول نفسي نفسي. Apa semua nabi na pengalipatan ng semua umat iran kasabi ko tuwa sa ating mga ulama na yan ibantaro tao na nafsi nafsi na ginawa ko muna ginawa ko. Ito ang ikaragin niya na kinusado ng din. Ayaw mananiyan na pagpapasan tawag yung puto ang ginawa niya. Na pumangaliin unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaylimu. Apaman nam yakutu malaylimu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika syafa'atul khasatu li ummatina anna pumangnin yang bersiku Allah spesial na para musiku umat yan khasa ayaman niyan na yang kaya kadi mo pang yunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na para musiku umat yan. Tigunabitan wa Muhammad ummati ya Rabbi ummati ya Rabb. Suwat tigiyanus umatakan haikad na nakan nas umatakan na tigiyan haikad na nakan naman ang yang puto apang yunabitan wa Muhammad. Si kuya mana niyan na Allah ayam na paman na iptumangan niyan nas umat yan. Fayuqalu ya Muhammad nasunduman sekalian wallahi Muhammad. أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة فيتم والله محمد nasunod na kada ng siiko pada mga umat ka agi ang utwa mga tawa di silan din na mapumagito ng siiko mga galabukira na mga rata sulod na kasiran sa giyang kanan apay tawa tumampar sa kawanan apay sa giyang utwa mga pamintuan surga Allah subhanahu wa ta'ala. Anta agiyang kaya mga tao nang Yesu mga tao mga tulamus Yesu mga tao ang mapapadalang kiran agiyang goto ay kalas Yesu mga tao ay amananian na mga tao bilang at tao sang kaya dunia mga tao din silang din pagkasabi sa agiyang goto akapun ito Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong mga kadang punutulong mga ulama Agyang kutuwa kapulungan yung nabitan wa Muhammad na gupaman na kaidinaw Allah subhanahu wa ta'ala ay Muhammad na sunod na kanina si kupaman na pamintuan o suruga natin mga ulama kaya nakulong syafa'atin 70,000 wa 700,000 fi riwaya na makasunod sila nagyang kutuwa paman na mga mu'min na pagkong mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ulalan sa iyang kuto kaya sa katirang ko nabitan nga Muhammad ayak kada kaliran na 70,000 ang mga tao. 70,000 ang mga tao mga pagariya. Nagumitin talong panagyang kuto sa bumialap. Napinto ba ito sa imo mga tao? Ayang may alin sa iyang kuto alit. Ma'a kulli 70,000 na uman isa sa iyang kuto ayang mananian na 70,000 kada kaniyan ang mga tao pagkasunod mo surga. Dahil nakapamag itong mga pagariya na mitatalon niyang pamanagyang kuto 70,000 apaman na mga tao. Lagi na ni lagi ang kuto apaman na syafa'atan na bitanwa Muhammad. Ami anin sa hadith na timunabitan wa Muhammad la yudkhilanna al-jannah min ummatin 70,000 la hisaba alayhim wa la adab ma'a kulli 70,000 sibusin wa timunabitan wa Muhammad pagkasun sa surga agyang kutwa mga tao panusigo ummat ang nayang kadakaliran na saksak 70,000 la hisaba alayhim wa la adab na disilan din mga pumagito mo na disilan din siksaan si ikuan paman na ano nga na mauri na mga panilanag yung kutwa o manisang libu na 70,000 ay amanan yan na kadakalian at yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga pagariya panitan makisi ko Allah mapanitan sa iyang kaya mga tao apakasunod sila sa surga sa danda kapamagitong mga pagariya. So mga ulama na ini tungira nagyang kutwa 7,000 na 70,000 na miptero nila panagyang kutwa paman na umani sa 1,000 na 70,000 nayaki tungo ng mga ulama na 4 malayin wa 900 nayakun na kadapaliran nagyang kuto pagkakarilyo na mga tawag paman na minalawan ng nagyang kutwa siya ugatos nito. Gina ni kada lagi ang kuto ang mga tao.
apakah surga Allah subhanahu wa ta'ala sehingga surga yan na halaga kapamagita. Huwag na mga pagariyan na paman na daro pentamana. Tigo mga ulama abal wa akthar min dhalika bikathir. Anta agap lawanang pananan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab sagyang kutwa kala inunu wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kutwa kala paman na kala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayam alin sa hadith. Natibuwang nabitan wa Muhammad wa'adhani Rabbi subhanahu an yudkhila al-jannata min ummatin sab'ina alfan la hisaba alaihim wa la adhab. Ini peramisrakan natibu nabitan wa Muhammad uqadna nakan nasu Allah subhanahu. Apakah sulun yang ko surga iyan apakah sulun yang ko surga iyan nagyang ko tu apa depo mga umatangan. Ayak ada kaliran na 70,000 adad na bagiran pemagitu masih kung mga amaliran wala azab nagupaman na disilang din siksaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ma'a kulli alfin sab'una alfan na umanisang ibukiran na paman na mibtulun yung pamanagyan ko tuwa 70,000 at yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko tuwa paman na kapun ni Allah kapun ni nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa syafaat. Naamay kami din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yamsilu Allah azza wa jalla tumurun sa Allah subhanahu wa ta'ala li fasli al-qada kapaman na kukuman yan sa mga uripan yan. Fi dhulalin min al-ghamami min al-arsh ila al-kursi. Apaman na tumpad suwallahu tumurun suwallahu subhanahu wa ta'ala sagyang ko to ayamanan yan na kursiyan. Ayam yaliyo Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Az-Zumar. Wa asraqatil ardu bi nuri rabbiha wa udiya al-kitab wa ji'a bin nabiyyin wa syuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudlamun. Digo Allah subhanahu wa ta'ala kasindo wa nagyang ko to anupa. Sabab sagyang kutwa sindo ukadna niyan nagupaman na idaptar agyang kutwa kita. Napakataling umaan anta kapangadarapaan sa mga nabi sa mga saksi wa qudiya bainahum bil haqq nagu ikukum mga tawag yang kutwa benar wa hum la yudlamun na sila na malalimati wallahu subhanahu. Ayat berkata saya nabi kutwa kater wallah ikukum bukira nagyang kutwa benar. Namuda bersaya kapelalani balik dari nama kapumaga kalau mengapangan. Enway mapamanian nam yaman ko kan after ono kada kuwakip paman ko. Pagkadar pa natin wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga saksi na yan napsa kasi nasuang gota. Udah pa kailera ka sa kiyang kukutua kaya paman ko ka. Kasaka buah yang kutua marani kay misi kritua atik paman nasibay na kaunanan. Nayan na paman yan na pasina suang luta. Hey, ya Allah na paman nasakan ni paman na inikuan yan sa giyang kutua piyan ko yan. Mengiraw kaya manan yan na miyabubuga ko na siya kusumiyong sa giyang kutua mga nilibuto nga darapa. Ayan nagyap sa kasi nagyang kutua kinilalagaw na ka sa giyang kutua mga skinga. Anda kan dari betepu ko mga pagarya apin dilebek kau nagyang kutua paman nakadustaan nakanderwaka. Pakadar panat Allah subhanahu wa ta'ala sa mga saksi na ikukum agyang kutua benar sa din sa miyang gelebek agyang kutua tao nagyutod na yamanan yan na kumasaan yan sa anawana mo. Di karoon na kumakapukawa. Hiraw kaya Allah na miyaw masu Disember nada kukuha saya mananian na paman na tamu kapilipan. Dao pangapital saya mananian na kapital ariba dia kipagaria. Pagkatali mo man raw sa mga saksi nada kaya mananian na kilala si mga tao na ikukumakira na giyang kutwa benar. Mga pagaria maka dapat semua tahu saya kutua besar. Oi, maka masa isi berarti. Naik kala kata Rasulullah subhanahu wa ta'ala. Kala kata bagian kaya paman na masa amapun. Laula malayaw si ko mga dinawatan. Pada mapaman na mapumagusay tanong yung kutua tingtanong
kisasul khalaik dia suayama naniya na kita no kapakap kita sa mga kaadun wallahu subhanahu wa ta'ala gandang yang kotwa kita sa ayama naniya nanto na ipingilabag ka o pamagubang ka na miya sumbag si ustad kaya po na si Mako at kasi sa paranaan nakakikita sa sagyang kotwa masa napiyakan na kalang manayang pagariya why paman na pira-piray paman na kaya bukulan sa ibu eleksyon pira-piray manan yan na tumiyuga uli na miyaw pangulo niyan sa ibu eleksyon pira-piray manan yan na miyaw tangan niyawa kaya bubaan na niyawa sa ibu eleksyon mapasang ini mga pagariya agyang kaya isa sul khalay kakikita katunay ni kakita sa atin why Antunay paman na miyang gilabag ka sa ibu pagaring ka Muslim. Kaya sa pila nag-atangilan niyan. Kaya palihan nag-aginawa niyan. Wanto nasa na paman na miyang gilabag ka apaman na marata sa giyang kutwa pagaring ka Muslim. Wayam daul kisas na ipuna na giyang kutwa ka pumukumu Allah. Nas iniya na pagampaga na ipun sa giyang kutwa at dawab sa mga kanan niya na maranaranap. Wal bahay mabus sa mga paman na mga pangangayaman. Wag tuyurang giyang kutwa yamanan yan na mga papano na piray kaklasya giyang kaya paman na mga kanan wala sa giyang kaya ginuka. Malagi mo kanan yan sa giyang kaya di dalam yan ang giyang kutwa paman na liyawaw niyan. Napaman na kapag Allah subhanahu wa ta'ala yamanan yan napakapikita sa niyang siran hukum niyan siran nasa kapanarihin niya na kukupanayaman niyan na manusia sa kapanarihin niyan din niya na kukuman ng pagariko mapiyataw uway datong sabihan ko tuwadar pa sa kapanarihin kukuman ng Allah subhanahu wa ta'ala asubin suwayaman niyan na pagataw ka na yar kamataw sabihan ko tuwagal na baka pagariko sa iwa ng Islam tubatan sa iwa Allah na may kamakukumu Allah yang kutuwa mga kaduniyan فإذا فرغ منها نمفسد قيل لها كوني ترابا فعندئذ يغبطها الكافر فيقول يا ليتني كنت ترابا makukumiyan ang iyang kutwa mga maranaranap, mga papanok, mga paman na mga ayam na amay ka mapasa ng iyang kutwa kakukumakyan ka kung ano kabenar ang iyang kutwa kabenarian na paman na sumangapasa sa kubari tunay gusto yan may ayam sa manok napaman na tila na asilay, iba sila na napaman na inisap Allahumma sa mapatsabihan kaya at dawa wal bahim wal tuyur so paman na mga pangayam yang kutwa di kapakam bula-bula nga sabi ang kutwa mga karamo di kapakam bula-bula nga sabi ang kutwa mga kuda di ang kutwa paman na kandarawat at tintan nawali kung Allah yang kaya paman na mga kaadamiyan na sumanso mga manusia hindi niya nakukum amay kamang masaluto na tulungkinan ng Allah kuni turaban na mabaluikan wa mga lupa gitu ikan kagi paman na gitu paman na kudrat kira kadar kira ng Allah subhanahu sa mga ayam sa mga pamanok na mabaluin siran kita pisiran sa giyang kutwa lupa kita pisiran sa giyang kutwa lupa nah amay ko nakamailay ang kutwa mga tawa mga kafir ang iyang kutwa miyaswaso ang iyang kutwa mga pangangayam ayaman na yan na minitapisiran sa ikulupa so mga papano ko na minitapisiran sa ikulupa so mga maranarana uway na paman na so mga kafir na pangasigisiran na ipangasigiran ang iyang kutwa mga paman na mga papano after nira naman buwaya na itani kuntu turaba hey kanina namin na ubang kami buwayaman na niyan at kumayaman na niyan na mga lapo mga buwayaman na niyan na mga turaba isa niya na tanto ayaman na niyan nagyang mga kafir na paman na tanto iran ko ini purwa mga binawairan apirap-pirap man nagyang kutwa nila ikapupakay tuwasi ko mga Muslim Pira-pirap man hindi na nikapupakay tuwasi ang agama wala sa Islam.
Dira ni pakai itu sualla, dira ni pakai itu sunabitan wa Muhammad. Nami ditiran dulu terus anu mana mori sagiang kutu masana yang mapendingan iran. Hei kada nabi na ubah kami mampu kita bisa giang kada na lupa. Ino to. No mana yang ukira na giang kutu apoy ko neraka jahanam. Mana na yang usira na giang kutu apoy ko neraka jahanam. Mga pagaria tanto ko mapasana giang kutu paman na tao. Kebelagian lagi yang kutu agama nian, kebelagian lagi yang kutu aparatnya si Allah Subhanahu wa taala. Amai ka makaki kita sa yang kutu mga kadun na aya pemana pagasulod mga pagaria pagatundog na tatayo suko. Na ipenduog ko mga tawag yang kutu adaptar, adaptaran sa yang kutu mga galapakiran. Agi itu tigitan wa pamanna kita no amma man utiya kitabahu biyamin. Yang tunai mana utus sada yang kutua mana? Itu kutua yang kutua kitab ya. Apa mana? Ibu gay kutua yang kutua mea pasal yang nagal pakai si kudunya. Dia mga pagariya supimbalan tanu ada petar tanu kitab tanu siuratan tanu saga da bagatan. Ipulin sa giyang kutua yang mana niyan na iyang buligirkan at taman sa giyang kutua kau bagyang kutua kapatay na sakad ni paman na sumiyuran sa giyang kaya kita. Wah. Ayaw malang yan na kanabad ng ini umano na ini umano ng mga ulama. Ako ini umano ng mga tao. Kasakad niya yung mana niyan na miyakap no sumuran sa giyang kaya yung mana niyan na kitab ka. Upama ako mga galabag ka, mga pipiya paman na inis, panukaw na yun, ikumang ka sa anuana mo. Upama ako pinuka samboya, pinuka puwasa, pinuka nganinsa na mga galabag, mga pipiya, mga sunat, mga puwasa, antaga paman na mga pipiya galabag, mga sadaka, na yung karoon din nagkagawa paman. Uway na ayak na paman na inis, panukaw na marata galabag. Paman ini surat kau nang yang kutua kau paman kau. Ini surat kau nang yang kutua kau pelalai. Ini surat kau nang yang kutua kasih sinta. Kau pakai itu. Ini surat kau nang yang kutua kasida. Ini surat kau nang yang kutua antuna sana gada bukamarata. Kapriba, kapangatao, kapaman antuna sana paman na marata gada kapamu. Nagitu di paman na kekuah yang kutua tao. Tinggal mga ulama wa tatayur usrubuku fa kullu ya'khudun bi kitabihi na uman insana kukawiyan yang kutwa kitabiyan. Fa qad intahat dunya yang kutwa masana miya pasal dun sunya. Beda sunya mga pagarian. Aw man insana pamanna ewan to natigitan wasiana niya dun sunya. Pamanna miya kuwad yang kutwa bumaya si kunya. Nah, wantaha waqtul imtihan miya pasadang yang kutua masakap tepuni wallah siku manusia di pengangkan yang siku tamuka siku ginawangka siku pamilyanka miada wajah yaumul hisad na aya pemanam yassagortanu nagyang kutua tigitan wakam berbalasa balasan surga. Begitu manitingu mga ulama al yauma aman nama paman na iman tuna kapagaman ang nalabag sama pelutuan yang kutua tahu salungan na mauri. Nama pitati yang salungan na mauri na paman na balas. Na upama ko paman na sutaw na di paman na mamimikiran na iman to na paman na uli nalabag sutaw na dad na kapakapasan yan nagalabag si mga galabag amapihan. Na Paakirun kitabahu biyaminihi at na mga tawa paman nakuha niya nagyang kutwa kitab niya na kawanan nagya suwayang mananiyan na mga mumin. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fahuwa fi 'ishatin radiyah. Na ukun sutaw na aya kakawalian sa niyang kutwa kitab niya na kawanan ng mga pangariya na kitapos kaniyan sa niyang kutwa paman nakasusual uli nakapipila ginawa kapagintaw ayaw na ng pagasunod si surga Allah subhanahu. Nabala sa niyang kutwa kang ginabog sa marat makang ginabog sa kapiyan bala sa niyang kutwa kapanan mo yan yang kutwa yang mana niya nakasumundaw sa niyang kutwa masjid asal sabar niya nung nagyang kutwa paman na ginawa niya. Nabi Rasulullah subhanahu wa ta'ala na puso mga galapot ang mga padamang kapipiyan. Tingong mga ulama wa ahidun
kitabahu bishimalihi wa akhidun kitabahu min wara'i dhahri. Ada pamana mga tao aya kakukuan yan uli na aya pamanna kakukuan yan sa iyong kutwa kitab yan nagyang kutwa ikaw yan nagyang kutwa di wag yung kamay liman yan. Ada pala yung mga ulama aya pamanna kakukuan yan nagyang kutwa pagkalabuwag yung kaya liman yan sa iyong kutwa di ulian. Ay mana niya nagkalabuwag yan nagyang kaya pamanna lawas yan aron yan nagkakawan yung kutwa kitab yan. فأما من أخذه بيمينه فيصيح فرحا مسرورا nagyang kutwa mga tawat yung mga ulama ayat ikawayan asal yung kutwa kita bayan nakawanan na yung mapuputan yan nagyang kutwa kasusunod na kapimpi ang ginawa yung mga ulama. Tagayan na ha umukurao kitabiya inni zanantu anni mulakin hisabiya. Kaya tiyan nakatanang yang kutwa kita bakan nabati aniu inni dan mata nasakan na tiyan na pamanaan tangan uli nakatawanan na mata nasakan na mulakin hisabiya na pagkapasagin kutwa kapag ito nga wala saging kutwa kayo napagkakamatamak yan yang kutwa lagi dito mga tawa mga mumin na miyang maratayan na matatangkad sa iyong mga ginawairan na mata nasiran na may pambarat mo ayran suwallah na upaman na kumang yung kutwa masa aswallah subhanahu wa ta'ala na balasan yan ang yung kutwa tao la yudiyu ajra man nahsana amala na dinito pagkita mo Allah subhanahu wa ta'ala yung kutwa nga namang amapiyamya pasanag yung kutwa tao inunta na balasan Allah subhanahu wa ta'ala. فهو اليوم رافع رأسه بابتهاج في أسعر موقف مر عليه منذ يوم خلق. Sagiyang kutwa masana suong mga mumin na sirang pamanayaman yan na paman na ipupuriran nagyang kutwa mga tureni mga uwiran nagilan di pamagadin sa nagyang kutwa paman na betadiran asisira ng matatago sagiyang kutwa mapia betada katugumpia mauqifin marramundu yawmin khulik agyang kutwa kaya ginamairan sa nagyang kutwa kapimpia ginawa natibo mga ulama adaginan dinuto sagid akapimpia ginawa ipun sagiyang kutwa kaya nakiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Dan kita nutusan apa yang pertamanya yang Nabi baru ya milioner, Mia baru ya milioner, minggita saya mananya nanggi buat, maka dia mga tao, dia maka pasal di mga watayan, lawan tangan kegiran, ugain na pamanna, yang kutua pamanna kakuwairan sa yang kutua kita bila nakawanan, na apa yang penagitu, yang betul dan sanunya, kadaya dengan sumayan sang kaya dunia, lawan na pamanna ipawasigiran na kakuwairan sa dunia, ugain na dinian dengan kelawanan na yang kutua pamanna, kegedamiran sa anungan na agyang kutwa paman nakapipia ginawa. Kapag panamya panutulustan agyang kutwa tutulan agyang kutwa sa katawa mama. Agyang kutwa sa katawa mama mga pagariyan sa iwa mga Islam. Nasiyagod sa kanyan kasimpit na kamarganan sa kaya dunia. Napagasunod ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iwa surga. Na may kamakayo na pag-isun ng Allah. Inong yung kutwa paman na kaya pakasulda ka ko surga ba na biyan dia makaapaman na karumasayan na ya mapatawag yung kutwa tao na dan na paman na dan na sumiyan kung ginawa ka na paman na rata ginawa. So surga na paman na kaya bulungan yan ang yung kutwa rata ginawa yung kutwa. Yung kutwa ka po pubriyaman yan na pagkalapas kumanag yung kutwa tao. Yang berkelemanan yan ang mga awid-akala siya baru tahu. Mga disgrasya kapapatay miya datamo miya totoo siya barang yang kutwa tahu. Miya rasa isang kaya dunia. Ugain na yang kutwa. Kaya para sundin sa surga na kaya pulong manu surga kaya kutwa rata ginawa niya. Biar sudah waktu bela yang nanti menemukan Muhammad dan yang kutwa surga na ayat na kada-kada mga tao na sumanga fukara. Bagiato sa mga tawa kamar-mara na tigtano ay manan yan na mga pumuri na sila ni mananataw sa surga. Namiyala yung pamanatimu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunaraka na ayami pagpanoon na sa mga bayi. Sila ni mananatasabi ang kutwa paman na apoy kunarakan yan. Biyang kutuba sa mga mumin. Nasagyang kutwa masana sirang pamani di silibrita tinitano sa kaya dunia
Nagi naman ito alin muka apaman nami ako ang kanyang muto kamapian na silibritan. Silibritan sa kanyang muto ang mga pipiader pa, uri nagyang muto ang mga simpulader pa. Nagyang kaipaman ang mga mu'min. Kullu tilkal afra tagtamillu yawmal farhil akbari was sa'adatil abadiyya. Nagyang kutuba tingtan wa paman na silibrit sila doon. Wow. Yang kutu paman lang-ulang wan asumiyang kamarataan. Sagyang kutu ataw. Sangkaya dunia. Agyang kutu suaya manangyan na tingtan wa mikilam-ilamin sangkaya dunia. Oy. Nagyang kutu paman na kegedang maru agyang kutu ataw na kelipatan niya nagyang kutu paman na kapipi aginawa sabab sagyang kutu kaya gede man niya sagyang kutu kasimpi tagyang kutu mas. Tiyo mga ulama agyang kutu ataw niya limya na ginawa niya. Ay kaya laliman yan sa ginawa niya na paman na paginuntunan na para tiyasik ko Allah. Yang kutu mga tawa paman na mga muwahid, mga tawa paman na mga Muslim. Pakaisa-isa niran so Allah subhanahu wa ta'ala ugain nagyang kutuwa kamabaluiran ng mga Muslim ashabul kabair na dinan yung galabakan nagyang kutuwa mga lakanisa mga Muslim ugain nagyang kutuwa tingitan wa mga darwaka ugain nagyang kutuwa tingitan wa paman na mga baradus ang mga tao wal mukassirina fil faraid yutus mga tao dinan terutupan nagyang kutuwa mga sugong kinan wallahu subhanahu wa ta'ala فإنه يأخذ كتابه بشماله نعيك خيرا سبيا قطوة كتابيرا نبيا قيدوا ويشعر بالخزي والعار وظلم النفس نا يكون كبدميرا سبيا قطوة مغاقنا ويرا نبيا قطوة كيتو على مغاقبريا نبيا قطوة فمن نكبما ويغنيرا نتنتوا غنا ويرا نبيا قطوة كبقى سبيا قطوة كيانا لميرا سيكو مغاقنا ويرا Sebab saking kutu adiran dan pamamasama lagi yang kutu apaman na mga fitnah mga tapang sangkaya dunia. Dia kutu pemana mga kufar, mga fajara, mga darwaka, mga kufar, tigitan dua mga kafir. Na ayaw nakakukuwairan sa yang kutu kita biran na yang kutu tigitan dua paman na kelebuiran ng mga lawasiran min wara adhuri siran keluar sa yang kaya mga likudiran. Kila tuhawinu aydihim ila al-wara fayakhudhu kutubum bima jazaan min jinsil amal. Na yang natin mga ulama Islam yang panutul. Nakitransfer yang kaya paman na mga limayran as ikutabu sa yang kaya ni kudira. Apaman nakanabiran kinubu sa yang kaya lawasiran. Kakitransfer yang kaya mga limayran nas ikutabu sa yang kutua mga likod. Wala sa mga ulama yang kutua paman na kiyong kiliran sa kaya dunia. Ilo tuatin mga ulama piyakang buhunginan ng yang kutua katro unabitan wa Muhammad mga sumu wara'alurin walang yastami'u ilayim na nilan pamakinagag yang kutua panunun o agamatan wa Islam wa inda idin yunaduna bilwain nasag yang kutua kasana sa mga kafir na yan na panan na ipananawakiran ng yang kutua apoy kunarang jahannam wa yukinuna min khasarati wal hilak na miyatan ka rin sa yang kutua mga ginawairan ag yang kutua tanto akalapis nag yang kutua tanto akalugi nag yang kutua tanto akabinas sa ano mga pagkakas. Dahil ito mga pagarian at tumang kaditan mo sa ikaw agamatan ng Islam. Siya pagtan mo ang kay agamatan ng Islam. Ayaw mo rin po sana pumag-usay tanong nagyang kutuatin ng mga ulama a'amalu ka hujjatun laka aw alayk. Suga na bagka na mababalo yung iti paman na karina sa yung kutu apaman na mapiyak nagugup pakai penapaman na YouTube ni tingtan ni magadiin raka. Ako man lagi din sa dunia. Ako pa makumiya mo ka. Kaya mo to kaya pa mo ka na YouTube ko patana gubir no pa man ay keswira raka akakala puso. Nalagi din mo sa lugar mo. At ay gano reklama. Usap mo yang nahujat laka. Kubang kaniyang salungan na mori. Maluyayaman na niya na sinduso sa buyan. Sebaat suayaman na niya nakabatya sa Quran. Sebaat yang putayaman na niya nakapagpuasa sa mga bulan na Ramadan. Hujjatun na kapaman na sumalabang ka. Na ayang katinabangan sa iyong putuwas. Aw alayka o di paman na sugalabang ka amarata na itayaman na niya naputuyo ka sa iyong putuwa. Apoy ko narakagyan. Hujjatun na ka aw alayka.
Tengok mga ulama. Wa huna tanfa'ul amaru a'malahu nasabiyan kutu wa masa. Nagyang kutu baka penggunaan utawag yang kutu agalabakiyan na mapia. Agyang kutu agalabakiyan na mapia na ayak yang galabakan yan ayak yang susubatan yanun. Yang galabakan yanun na dan na paman na Arapian inunta na paman nagyang kutu abubayas ikwallah. Ayamanan yan na ayabuak yang galabakan yanun na ikhlas ikwallah subhanahu wa ta'ala. Gaya pagpaganay at yari magal. Ikhlas ikwallah. Yang kaya paman natin tanwa ayanin di kang galabakaw tao na paman nariya kapit ilay-ilay na diterima ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya galuitan ang buwamay. Yang kutu ang mga galabakaw kaya pagkikulasan natin tanwa. Nagyang kutu ba apaman na kapagpunaan nagyang kutu at awaming galabakaw tuhadu an sahibya tashhadu lahu nafsaksian yan nagyang kutu ayamanan yan na tao. Alam niya nagyang kutu apamanna biyari unabitan wa Muhammad fayati al-Quran apagaw su Quran iqra'ul Quran fa innahu yati yawm al-qiyamati safiyan ya ashabi ayam ya parkun unabitan wa Muhammad ayam ya parkun unabitan wa Muhammad nabati aliyum su Quran kamataan sa Quran na pangaumas anuan na moriyas sufaatan niya nagyang kuto ang mga tao ang kiyatiyaw. Inang pagaling ko, ginabatan na pag-isiya ginawatan. Ginabatan na pag-isiya mga ginawatan. Inong mga day pangabat niya tao sa Quran. Panguyatan na mga pagalian ginawatan. Inusin ko pa man yan na mababas sa gawin na makapiray-pubat niya tao ang Quran. Inusin ko sa ulan na piray-pribatyatan ng Quran. Inusin ko sa rabon na piray-pribatyatan ng Quran. Pamagitong tanwa kaya ginawa tanong. Giyam si mga amal. Apagabang niyan sutaw sa lunga na muli sa Quran. Ay namasan ito ng mga pagarian na sa mga bagasatan o aliman taong matiya sa Quran. Sa mga bagasatan wali sila ng pagkakilala sa mga bata. Mga tao ay mananiyan na kagagailan na niyang kutu akasun sa madrasa ang taangang pinubalinan sa mga ustad o di na sumat mata umatiya sa Quran na may ipamangado sila na dahil na dumiyawida ka ng mga pangariyan o gayin na amay kagyang kutu ang alam na sa imo dunia na ipuliran na tantong basiran si makaitusang kaya dunia benar-benar nila ipaman na maswairan na niyang kutu apaman na tigatan wakay dukan paman na kailangan na sila ng kribat sa iko dunia. Abang dia ko to paman na di kapaman sa sabihan ko to mga beran na paman na mga gamit na kailangan na tunay ni kebetulan na piya-piya. Udi ka ko to ay manan yan na balas na piya-piya na piya kaya iya. Mainglis sa tigatan o sa English. Kau paman na udi kau tumabalas na paman na duwan niya na yataw ugay na sabihan ka iya masa udi na siran na paman na dira na paganada sa Quran mata natin nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam apudaragikan ng mga sutaw anta kay pumuwalian sutaw alim di dunia lawan umayaman yan na ilmu sa kaya dunia na kiyaswayan ugay na jahilun bil akhirah na di niya nakatawan di niya sasabot ng iyong kuto ang mapagugulaw sa aluhan mo di pagkain mga pagariyas kan mayamanan yan ng mga kakapot na masay may payaman na kailangan ng mga Panginoong tulang tanong na mapaman na mafidat tanong sa mga matatanong na mapakaswa tanong sila sa iko ang matanong sila Manginong tulang tanong Manginong tulang tanong paman nalimutan ukiran na makaswa sila matiya sa Quran ay nalimutan ukiran na maswairan sa Quran makaswa sila na yaman na niyan matiya sa Quran na minaniman nalimutan ukiran nah, tingnan natin mo Muhammad abatiyan yung suratu Al-Baqarah wa suratu Ali Imran. Na ino mga day paman na sumiya gede ko yang tan. Paman na pera iman to edit tan, tigta 40 mo iman to.
50 ragu na ko imanto. Ako 60 ragu ni manto miya senior ako. Inu mga de miya senior ka 60 ragu. Miya bati akagiyang kaya suratu al-Baqarah suratu al-Imran miya tama pakai niya miya kaya dua surah. Api turun Nabi Tanwa Muhammad yang kanan dua surah. Maka masalah na mauri na makasisin dua yang kutua surah. Nang waya mana niya napagabangan niya Nabi yang kutua tao. Gaya ya tani atin Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bumang ino ka pagaya. Udah ka paman nada ka pa na makaswamat ya sa Quran na pala panarin ka. Iman to nagyan kaya sa Quran. Ato na ikadua mga galabak. Nagyang kuto ay mananiyan na kapamuasa si kumula na Ramadan o dinas o kapamuasa isi kung mga pedagawi. Wayatin siyama wa huwa ahwadu ma yakunu ilay. Kung magyang kuto puasa yang kuto tawa miyang muasa sang kaya dunia. Nasagyang kuto masana tonton yan o kumakikinanglan makukailangan nagyang kuto puasa. Di ko nabitan wa Muhammad as-siyam wal Quran yashfa'an lil 'abd. Suwati ngayon so puasa ng muso Quran na sufatan ilan sutaw sa anuman na mo'y. Lagi diyang panatin ng mga ulama ng iyang utwakas sa sadaka. Diya so ayaman na niya na piturutan o kagiya. Kullo marin fi dhilli sadakati hatta yuksala bainan nas. Umanitawat mo nabitan wa Muhammad na pagkasirong po sadaka niyan. Sa iyang kutwa ayaman na niyan na masa taman sa dimit po ng iyang kutwa. Kapukum wallahu subhanahu wa ta'ala. Pada pangawmati mo nabitan wa Muhammad na susambayang as-salatu muniratun musrika susambayang na kuman yan ang iyang kutwa tao na makasisindaw ng pamanatan kung na kumaliwanag ang iyang kutwa sambayang ay may alimunan tanwa Muhammad was-salatu nur na susambayang na ayamanan yan na sindaw mga pagariyan. Lagi ang mga pagariyan kaya malay pagusya tamisi ko mga magsami laboron sa mga pangulan. So panagiswayamanan yan na may pamilya do. Nawari di mata usumbayang na kailangan din na mapagana diyan sa. Pira-pira yamanan yan na mga ulama din na ipamagusay nagyang kaya sambayang. Pira-pira yamanan yan na mga ulama tanwa malay pananguntaman na pamanda pagusay nila katanwag yang kaya sambayang. Hey pagari ko napagana din tanwag yang kaya sambayang. Na ipanganutan si ko mga pamilya tanu. So sambayang mga pagarian na pangaumasan malamoy na mo. At ibu Nabi tanwa Muhammad ayaman aniyan na kesindawan yan nagyang kutwa tao. Pada panagyang kutwa pangauman nagyang kutwa mga tanong-tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wayati dikru li rabbi wa tasbihu pangauman nagyang kutwa paman nalikat tinong-tanong wa tao sa nagyang kutwa kadinan yan na Rabbul Alamin. Apaman na ayam ni alin na wayuhitu bihi na pagalibutan yan. Ayaman na niyan na magalibutan yan nagyang kutwa tao. Sabab sa nagyang kutwa kalayan ibalas. Di mo nabitan mo Muhammad akunu jannatakum minan nar. Kung anyo sukasunod anyo puno kunaraka. Ulo na tiruan niyo at di mo nabitan mo Muhammad. So subhanallah. So alhamdulillah. So la ilaha illallah. So Allahu akbar. Fa innahum layatina yawmal qiyamah. Yang kanana subhanallah. Namusu alhamdulillah. So la ilaha illallah. So Allahu akbar. Pakaw masiran sa anungan na mauri. Mukadimat na sila niyaman niyan na tumatampar sa kaunaan. Wa muaqibat na silang panitumatambar sa yamanan yan na uriyan. Wa mujannibat na paman na silang panitumatambar sa iyang kuto at takilidan. Wa hunan baqiyatus salihat na silang paniyamanan yan na malalambot ang mapia sa iyang kayamanan yan na masal. Naginan mga pamilya. Ila yung tanong sa ginawa tanong, ang iyang kulong tanong ikatuwasi ko subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ginan sa mga galabag, yang kanan ang tanong na ginan sa mga galabag ang kaya pag-ikalasan. Nasumaman sa mga galabag, ayakyan galabag ako ng tao na niyang buto kapag-inay-inay. Tigitan mo paman na tigas, mujahid, ugay na kapag-inay-inay. Tigitan mo yaman na niyan na mapasangi kapangusiat, mapasangi kabatiya sa Quran, imam, alim, qari, ugay na kapag-inay-inay. Uli natin ito mamapasang ikasusal ka, uli nakapit inayin. Antuloy kuswa. Antuloy kuswa mga pagarya. Di ko mga ulama amay kagyang kutwa galabag utaw na riya, kapit ilaylay. Wasum'anang kapigin nagan. Faya lil bu'sati wasyaka
na pamannatan tuwa tigin na kumasakita na mumargan na mapambatan. Painnahu yaqifu khasman nagyang kutuagan na bugyan apaman na kapeg ilaylain na kubari panamip hukumian ng mga pagarias alungan na mori lahu wa hujjatun alayhi fa fil hadith na ayang alin sa hadith natin wallah anna Allah tabaraka wa ta'ala matangkuna suwallah labih mapuro idha kana yawmul qiyamah na makatindag suwalungan na mori yansilu ila al-ibad na tumurun suwallah sa ikumangawri paniyan kaikukum yang kinanag yang kutuayamanan yan na mga galabakiran na pagampaganay na tiga na rajulun jama'al Quran pagampaganay ang mga tao apaman na pagunaan wallah sabiyang kutuwa kapangukum nagyang kutuwa tawat mo yan sa Quran ayamanan yan na piyagadan yan sa Quran miyabalaw ya ustad miyabalaw ya alim o di na miyabalaw ya amir sam anto nasa na paman na piyagadan yan sa Quran na paman na kiyamastiran yan pa sa Quran ikadua mga tao na warajulun yung kutalo fi sabilillah mga tao paman na miya parang salalan si Allah na ikataluiran nagyang kutwa tao apaman na piyakakuwa sa Allah subhanahu wa ta'ala bigan Allah subhanahu wa ta'ala sa tao yang kaya emanan yan na miya kaswamat ya sa Quran yang kaya paman na miya parang akong yang kaya kawasasi ko dunia fayakulu Allahu naturul Allah sabiyang kutwa qarib pababatya sa Quran alam muallim kama anzaltu ala rasul Magorokati mo na tigo Allah da pangandu nagyang kutwa paman na ini turun sa iko paman na sumwa na Muhammad naya ko na isumbugian sa iko Allah bala ya Rabbi qala famada amilta fima alim tigo Allah subhanahu wa ta'ala na antum na aripin gilabok sa iyong kutwa kiyaso ang kaum paman na tigitano apya ganadagan na antum na paman na pinggilabok ka naya ko na turuan yan na isang bagyan sa iyong kanang talwa Rabbul Alamin kuntu aqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar ya Allah na itinduga ka ng susambayang sa iyong mga kagawin ang uso mga kadaw-daw na yakon na turuan Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong kutuataw kadhabat ayamanan yan na miyamu kagka naging paman na miyan o nagyang kutua kapag ikilas kenapa miyan o nagyang kutua kapag ikilas Naturun nagyang kutua malaikat kadabta namiyamu kuruka wa yaqulu Allah naturun wallah bal aradta an yuqala fulanun qari'un faqad qila dhalik ayaman at tigiyan na matatamus ikong ginawang ka na anumatin wasakana ayaman yan nakari matao kamatya sa Quran anumatin wa miya kapya-pya kay kapang imam ayaman na miya kapya-pya kamatya anumatin wa masir kamatya sa Quran anumatin wa ayaman yan na malakay suwas sa Quran miyan o nangyari po tayo napakapunukugan sa anungan ng why ikadua nagyang mutua pang mga tawa mga kawasa ang mapasang ikasusadugan ng pangalimo why fayaqulu Allah naturunu wallah alam wasi alayka hatta lam alaka tahtaju ila ahad bagusukati wallahu subhanahu wa ta'ala ada pakakawasa ayamanan yan na riniski yan ang sakasa taman sa din na kailangan ng kainutan ayamanan yan na paman na yung utuwa paman na makuwang kago paman na daapang umarka inuntan na paman na katabangan ka kala bala ya Rasulallah na wayat tingyan ginandan igan bakagan na paman na pugugupa na kanag yung utuwa paman na kipakaraganan kala kama amilta fima ataitu ato natin utimuwatay paman na pinggal bakas agyang utuwa ini bagayakan raka ini iniskiyakan raka naturuan niya na kuntu asilur rahim wa atasadda tigyan na ya Allah nagyang kutwa tamu ay ni bugay karakan nagyo tayamanan yan na diya kan di maggusto sa iyong mga tunganayakan ayamanan na isusumpatakan sa mga tunganayakan diya kan nimbilang katawan sa mga tunganayakan na mudiya mo din sa kaya Allah naturuan mo Allah subhanahu wa ta'ala kadhabat ayamanan yan na miyamukag ka watakulun malaika naturuan po ng mga malaika takadhabat na miyamukag ka turuan Allah bal aradta an yuqala fulanun jawad na ayaw mo manatigiyo tigu Allah apaman na mapipikir ka sa miyang kutwa din ka di ka panadika miyang kutwa din ka di ka gustuin sa iyong kakikardunan so mga tunganay ka na ang kamaterwas ka na ayamanan yan na tao ka amali mo na masakaw kapag kilelay ng mga pagariya
Gaya kargina gaya kaya mga galabak amarata o di na ma. Gaya kargina gaya kutua galabak amapia. Apa man na maadaw na gaya kutua kapag kelas. Nagugi ka importante gaya kutua kapag kelas. Naya muri-puri mga pagariata wag na gaya kutua paman na miyatay sa lalansi ku Allah. Terunun wallah fi mada kutit. Antolay sabab paman na miyaprangka sa lalansi ku Allah. Peter ayat suluyan si Allah ya Rabbi umirtu bil jihad fi sabilillah ya Allah. Ini suku orang nang yang kutua kapingin jihad si kulalang serka. Pakatal tu hatta aku tidak yakin bunuh ayat watiyan taman samia syahidaku. Uni namiat niya wafataku. Na ayat turun wallah kadabat. Hei namia mukuguka. Na turun pemanu mga malaikat namia mukuguka. Na turun wallah bal aradta an yuqal. Na ayat watiyan naman niya takasagyan kutua din ka di kapingin bunuh ay. Na ano matero fulanun jari. Angka matero naska na matagas ka. Sakana mawaraw ka amama. Fakadukida dalik. Na paman namia tiro mamusan niya. Ang bisika takaagyan kutua katitigas ka. Nabi turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Hurairah atigin naginan atalo suaya mananian na kawasa suaya mananian nabigan wallah sa ilmu si Quran at ka ilmu si syariah o di nagyang kutwa paman na mga mujahid am yang perang salalan si wallah nasira natin Nabi Muhammad ipagaganay apakah napungan si apa yang kunarakan jahannam guna lang sa gyang kutwa kaya gyang kutwa kapag kelas sa gyang kutwa galibok na mga pagariya, iya supaman na mga tao tuwa galibok ama piyamya pasalinan sa kaya nila. May namiya na kira naging porta ikhlas. Lagi na naging importante naging porta ikhlas. Kenapa paman na importante mga pagariya na anto na ikan galibok ay importante naging porta galibok ka nakapag-ikhlasan ka minsan perbay tuwa naging porta galibok. Dahil dapat yung sa naging porta paman na mipipya sa kaya dunia. Minggu galibok sama piya nagiti miyawlaw na na paman na miyaw nung sirap pa na kuwapoy kung narakan jahannam na ilapat mo sa geng kuto. Ayun na miya pasat minsan kaya dunia na lang wano kadarwakaan na lang wano kadusta. Mga pagaya. Namasay niya kapag mga nitano sa rin si ikwallah kaptubat na si ikwallah subhanahu wa ta'ala mga pagaya. Mga nitano si ikwallah at nasiyabutan sa geng kaya miya pamiyang alututano nagupaman na kiyaman na niya nagyang kuto ay ilutano pagaya wakano sama nagupaman na pagani mo si ikwallah ayaman na niya na magwantano sumala sa geng kaya ditano di seminar nagupaman na namatan na maskano mga datu na maskano mga bay sa dino kapakapidaray nun sa geng kaya seminar tano naguyang kaya mga mga tano kasi itano yun pupunta nagupaman tayo sa geng kaya live nasa libur kano na salamat na patayan din kaya pagariyakan na makamamasa na ayat tanong paman na pamamakilan kauban na paman na kisumpat yan si mga usayan tanong ako naman tanong sa guna nakataya pagari ko ulong din pulas so microphone na ini pala naman sir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib ke muslim ap kesalamian sa mga muslim na pagi sila malaka wajib inu mga deb sa kataw na kaso mga muslim sa dunia kadika pa kaumeman do sa Saudi Arabia sulang wana simba si wallah na tanudan tanuaw batano pakalilipat ya ayabu abalin yan nani ata udah niat kana keadaan sapakai keadaan sapakai ubatan no pakalilipat ya langwana simba wallah na udah niat kaun na diterimaan ngayon na aya dalil aya mabager ada alawan yan ebidensya pamakakakurti dalil pamaka Quran sa Islam na pitiru nabi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa innamal a'mal mata-mataan ati gunabi ayabu innamal a'mal ayabu at terimaan wallah kugal baka simba nasuni ato wa innamal likulli imri'in ma nawa na umani gelbek na
At saya terima wala na sumiap niya to. Sumiyong kasama nila na uwayan ni ata kasi napsimuka na YouTube ni mitataro sa kasimuka. YouTube ni terima wala. Sumiyong ka sa masjid na iman tuwa alungan na salasa na miyakap niya ko kapipita apsumiyang ako sa luhur na YouTube ni terima wala. Aya importante ko simba na miyakap niya ka kamo makumalakal maut. Balabos sumalakal maut aswala na every 4 minutes. Uman 4 minutos na paki-review wala sumalakal maut. Rimay paki-review wala sulak mahfud. Batal na kelipat ya mga Muslim sa dunia. Uman 4 minutos na paki-ilay wala iman tuwa salasa na paki-ilay wala sulak mahfud. Alilista ang mga tao na langwan na ipituron wala agyang kuto ang mga tao abenguan sa niyawa. Si Ustad Ulumuddin na padon ay mantua alungan ang salasa na kuwan sa niyawa. Nagyuti na kenegtan welen ka sa Facebook na ay buang madaklon na inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Oy, militi-liti kaya ulitan magdem lagi-lagi do. Ubatan na pakalilipati. Uman din na 4 minutos. Oy, gab na ito. Pura, tay ka. Uman din na 4 minutos na paki-review to wala. Ay, sinabagi. Gitu ya turun wala sa Quran sa waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wajib suka pamanganin Allah. Diam ko to ang mga tao aminilista na mapamanganin ka Allah tumanganin ka wala ang message sumur ka. Kaya mana mo to Allahumma tawil umurana khiyarana. Wala tawil umurana shirarana. Allahumma baligh umurana khiyarana wala tuwalligh umurana shirarana. Ya Allah na sampai na sa umura misi kumapia. Kaya paliugat. Ana andin ni katarima awala. Sa giyong kutua panganin ka na kapakaya 100 years sa piyamang ka wala na makapagidid ka sa 100 years. Diyong kutua may aloy o alang tamang gurutan apia sumang ulama na may dua. Itero yakin ni Abdul Aziz bin Baz ang takitabi na fatwa. Al-ulama unaw'an au naw'ain. Suati yakini Dr. Abdul Aziz bin Baz isa na mufti sa Saudi Arabia. So mga ulama sama sa iman na madu dua klase. Mga ulama, pedunang mga ulama sa Pilipinas. Ulama usalihun ag ulama usuin. Mga ulama ayat pagkaunot tanirang ko suwa iran na sa Quran ag sa hadis nariba to. Mga ulama aso pamikiran iran na ipagunairan ko Quran ag sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So agama na dito kapakai. Mamlu dito terimang ko agama. Ay dalilian sa hadis na al-aqli dalilul aqli muqaddamun ala dalil naqli. Dalil aqli muqaddamun ala dalil naqli. Ay maana na su daliliran pamikiraniran mga antangan ang kutua mga ulama doctoral degree holder sa dunia na pupekaw na aniran ipagunairan so pamikiraniran arakiran pamikiran kuswairan na pagkapapasyunot niranun so Quran ag hadis dito ka pakai isa sa paro to na pinanggilaan tanwaya ang mga ulama sa Pilipinas sa dunia ubat tanurun makaunot pagunaan niran so maanaw Quran ag hadis kan dedeg niran so pagtawa Muslim sa Pilipinas. Ayat pagunutan tanwa mga ulama na pepasyunot ko Quran ag hadis. Antauno na mga ulama ipepasyunot ko Quran ag hadis. Ayat kiran na dalil naqli muqaddamun ala dalil aqli. Surat niya. So mga ulama kalaybaya na langwa na pupumakinagsan
ni sunway tama sa Saudi Arabia kalay baya na tanu dini way ang kay piagusayakan aya pagunutan ng mga ulama sa Pilipinas nagitindige dalil naqli muqaddamun ala dalil aqli so daliliran na pun seko Quran agus hadis na pagpakilang kulubaniran so pamikiraniran aantangan pamikiran aribat at paggunaan yan so Quran agus hadis nagyutoy pagunutan tanu ang mga ulama ayat ko aniran na pagpasyunod siran o Quran agus hadis asadin sa turuan kiran o Quran agus hadis na irang pagunutan nagyuto italla billah wala kagilambu ititu ang mga ulama sa Pilipinas at pagunutan tan. Kedua, may aloy agyong kutua guru tanu, agyong kutua hadis, agyong kutua ikhlas. Nasudin soal Nabi imitiron, tiron Nabi. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal riya atau minal kibr. Dikisul du mga tao sa surga. Opo. La yadkhulul jannata. Dipakasulod so mga tao sa surga dirakisul sa surga agyong kuto aso imaniran na matatago ng take beraguria ha na ayamori pore kami mas waktu huwa nyo masuba na giung kai hadis apitero nabi khufatul jannati al makari wa khufatul nari bisyahwat ayakuna mi pagaalad ko surga nasuki kagudeng ko langwan o ipkagud wallah ito bubay mo lang. Nagiti pa mga surga. Aya kong manami pag-aalat. Ami ko compound kung nara ka jahannam na langwan inunutan yan, subaya ginawa yan na patembuang kung nara ka jahannam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang itu pun nanti berdoa. Rilew nga alim kaya ginada ko siya na hindi aman ha? Allah